Hello mga ka-foodie! Welcome back po sa aking channel. This is me again, Food and Drinks. Today's recipe po ay magluluto tayo or magigisa tayo ng indomie. Ito po yung indomie na vegetable soup. Kaya kung marami kayong stock dyan ng mga vegetable soup or chicken soup, para hindi naman nakakasawa na lagi na lang may soup, lagi na lang may sabaw, gawin na lang nating pansit, parang pansit canton stir fry. Stir fry na lang natin para naman maiba. Okay, umpisahan na natin. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Yung ginger or luya, ang aking favorite pagdating sa paggisa-gisa. And onion, at saka yung ating garlic paste. And ayan ang ating not so green na broccoli. Medyo matagal na kasi yan sa fridge kaya medyo nag-yellow na. Ang ating carrots, bell pepper, at ang ating cabbage. Kahit na anong vegetables ang available sa inyo, okay lang. At saka syempre ang ating pambansang indomie. Charot. At separate na natin yung mga seasoning packs doon sa loob ng noodles. Pagkatapos nating ma-separate lahat, umpisahan na natin ang paggisa. Ayan, yung ating syempre painit tayo ng mantika. Tsaka natin ilagay yung ginger at tsaka onion. Igisa lang natin ng konti yung onion at tsaka ginger, tsaka natin ilagay yung garlic. Ayan, pag medyo nag-brown na konti yung garlic, yung ginger at tsaka onion, pwede na nating ilagay yung garlic. Pwede kayong gagamit dito ng fresh na garlic kung gusto nyo. Sa akin kasi, yun yung preserved na garlic na ginawa ko. Kung gusto nyo namang malaman kung paano mag-preserve ng garlic, lalagay ko lang yung link sa description below. Ayan, pag nagisa na ng maayos yung tatlo, yung ginger, garlic at saka onion, pwede na nating ilagay yung vegetables. Pero yung yung broccoli mamaya na lang pagluto na kasi yun super dali lang kasing maluto yun. At saka mas masarap yun pag half cook lang siya. Tapos ilagay na natin yung seasoning packs ng indomie. Habang nilalagay natin yung mga seasoning packs, hinaan lang natin yung apoy para hindi ma-overcook yung gulay na nasa ilalim. Shout out po sa mga katulad kong OFW dito sa Middle East. I'm sure relate kayo dito sa indomie na to. 'Di ba? Kumbaga ang pambansang noodles ng OFW dito sa Middle East. Ayan, pag nailagay na po natin yung mga seasoning packs, haluin lang natin ng konti, tsaka tayo magdagdag ng 4 spoon of soy sauce. Gagamit pa rin tayo dito ng soy sauce kasi matabang pag hindi natin ginamitan ng soy sauce. At saka maglalagay din ako ng sesame oil. 1 spoon lang na sesame oil ang nilagay ko. Pangdagdag lasa na rin.
Ayan, gagamit din ako dito ng 1 spoon of lemon juice para medyo maasim-asim. Masarap kasi parang ano lang siya, parang may kalamansi. Pag ano. Ayan, pag nakita po natin na nagtutubig yung vegetables natin, maglalagay lang tayo ng 1 spoon of cornstarch sa isang bowl at saka natin i-dissolve ng konting tubig. Tsaka natin ihahalo doon sa vegetable natin para lalapot yung tubig niya. So, ayan, haluin lang po natin. I think that's the secret mga ka-foodie. Pag nakita nating matubig yung vegetable, maglagay lang tayo ng cornstarch. Huwag nating itapon yung tubig kasi nandun na yung lasa ng mga seasonings na nilagay natin. So, pag tinapon natin yung tubig, mawawala na yung lasa, magiging matabang na yung vegetables natin. So, yun. Ayan, pag nahalo na natin mabuti, ilagay na natin yung ating broccoli. At this time, mga ka-foodie, pwede na nating patayin yung apoy kasi mainit na yung vegetable. Doon na yun maluluto yung ating broccoli. So, okay na po to. Pabayaan lang natin ganyan, huwag po nating takpan para hindi malata yung ating gulay. So, kanina habang nagigisa tayo ng gulay, nagpakulo na rin ako ng tubig para sa ating noodles. Itong noodles naman, pakuluan lang natin ng saglit. I-half cook lang din natin kasi madali lang itong malata. Kasi nga ito yung noodles para sa soup. Ayan, pag napakuluan na po yung ating noodles, i-drain lang po natin siya kaagad para hindi po siya ma-overcook. Drain lang natin. Pag accidentally po na overcook ninyo yung inyong noodles, i-drain nyo lang po at saka nyo lagyan ng olive oil para hindi po siya magdikit-dikit. Kasi pangit na yung noodles pag nagdikit-dikit siya. So, para makaiwas sa dikit-dikit, lagyan lang po natin siya ng olive oil or yung cooking oil. Okay lang po. So, ayan, pag na-drain na yung ating noodles, ihalo na po natin kaagad sa ating vegetable. At syempre, ang ating final touch na onion leeks. Kung meron kayong onion leeks dyan, pwede rin nating lagyan. At kung wala naman kayong onion leeks, pwede rin yung parsley. Mag-chop lang kayo ng parsley, tsaka ninyo ihalo. Ayan, ready na ang ating stir-fried noodles from Indo Mie. Okay, guys. Thank you for watching. I hope you like our recipe today. And once again, guys, thank you for watching. If you like this video, please hit the like, share, and also subscribe to my channel. Thank you. Have a great day. Ciao.